Ipagdadamot kita kahit na anong mangyari. May gusto ka mang iba, sa'kin yun ay di na bale. Halika sagot kita kahit saan tayo kumain. Alam mo kahit sinong lalaki, anong laban nila sa'kin. May gusto ko mang iba, sa'kin di na bale. Isang tawag lang naman yung atensyon mo na babaling. Hindi mo pa ako kilala kaya mo lang nasasabi. Pare-pareho lang kaming gagong mga lalaki. Kabisado yung alsada ko, ikaw yung patasya ko. Pag dumating sa pundong di na kaya ako sasalo. Akala mo ata di mapapanak puso mo ni Cupido. Akala mo ata di tatamaan sa dala na tubi ko. Yung hoodie ko suot, ayaw mo na hubarin. Tara movie man o di imahinasyon ko pa rin. Pag ikaw kasama ko kahit saan tayo liparin. Sana ako lang mahal mo gustong tiyakin. Biyakin ang puso mo hindi ko intensyon. Ang galing ng Diyos may ikaw na invention. Sana iboto magulang mo sa'kin kahit hindi eleksyon. Papaliwanag ko sa kanila lahat pag ako finish. Ipagdadamot kita